Yun oh, grabe sumakmal to. Salamat po tayo Mento and like and share po. Okay, maganda araw ulit mga kagamba. Oh, ayan, shoutout muna kay Iwat, ayan sa likod, no. Ayan, si Iwat Kabalat. Ayan. Mas punta siya rito mga kagamba. Nakalusot siya sa checkpoint. Shoutout kay Sir Reynaldo Villena Jr., yung taga San Jose del Monte, Bulacan mga kagamba. Nasa Toronto, Canada yan si Sir Reynaldo Villena Jr. alias Ochi. Yan mga kagamba. Si Sir Ochi. Sir, ingat ka dyan sir, sa Toronto, Canada. So lahat ng mga manghihingi ng gagamba mga kagamba, comment kayo dyan, lagay nyo yung number nyo dyan para matawagan ko kayo. Kahit di nyo nilagay yung address nyo, o kaya PM nyo ako doon sa aking messenger. Ayan, may paglalabanin tayo mga kagamba ngayon, isang tigre at saka isang dilawan. Ayan, ang picture. Okay, lalabas natin yung tigre. Nilutan natin itong mga gamba ng white devil para lang siguro mapaganda natin yung laro. Matulog-tulog lang itong mga Tagalog na itong mga gamba. Tagalog itong mga gamba, pero tignan nyo. Yan. Maglaban. Ang lilig si mga kagamba. Oh, oh, nasa dulo agad. Oh. Iyan o. Uy, grabing laban to. Matindi. Walang bitawan. Uy, tumakbo yung dilaw. Tumakbo isa. Ayan na naman napatakutan na yung dilaw. Pero kita nyo laban kanina. Ay, nanguluntoy na mga gagamba. Medyo takot pa rin siyang sakmalintong isa. Medyo takot pa rin siya. May tama din to. Ayan o. Parap natin yan. Yan. Ang galing ng laban tong dalawa na to. Yun o. Grabe sumakmal tong isa. Itong tigre o. Bigla kong sumakmal. Ayan o. Kita niyo mga kagamba, nalaglag na lang yung dilaw. Nakakagat din tong dilaw, nang hina itong Ayan, nabingwit niya. Malupit din tong itong tigre na to. Wala na, hindi niya sinakutan kasi may tama rin sa mga kagamba eh. May tama rin tigre. Ayan o. Ayan. Wala na, pagkain na lang niya to mga kagamba. Bibigyan na lang natin. Wala, tulala na talaga tong isa. Patay na, napusuhan eh. So yun mga kagamba, lahat ng manghingi ng kagamba dyan, comment, lagay yung number, tatawagan ko kayo mga kagamba ha. Within Metro Manila lang muna tayo. Susunod na pag nabigyan na natin yung Metro Manila, GMA naman tayo, Greater Manila area. Kagaya ng Bulacan, Rizal. Huwag naman sobrang layo na Rizal, huwag naman sobrang layo ng Bulacan ha. Yung malapit lang sa Metro Manila mga kagamba, yung kayang abutin ni Tatay Mindo. Ayun, Laguna, Cavite yan. Yung kayang abutin lang natin, huwag naman napakalayo. Cavite ka nga, inaandun ka naman sa Marugondon, napakalayo nun mga kagamba. Para lang iatid lang natin yung gagamba. Pero pag sinipag tayo at marami namang nanghihingi sa lugar na yun, may order naman na dideliveran ko, pwede ko na isabay. So yun mga kagamba, hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Hanggang sa muli.